I love it. We're back at it with makeup tutorials. Etong makeup look na to, ito yung sinuot ko sa back-to-back events ko with Avon and yung fashion show with Dot Archives. Si Pia Wurtzbach mismo nagsabi sa akin, nung nagpa-picture ako sa kanya, sabi niya, ang ganda ng makeup mo. Ikaw nag-makeup niyan. Tapos ako naman parang, well, this version, I will make sure na mas madali siya and mas accessible yung products na gagamitin natin. At saka nagpa-survey ako kung anong gusto nyo, kung sa Instagram ba, kung sa TikTok ba, or sa YouTube, and nanalo yung YouTube, gusto nyo mas mahaba, gusto nyo mas detalyado. So here we are. Okay, first things first, kailangan talaga natin ng matinding skin prep. So I will be using the Dalba First Spray Serum. This is my favorite when it comes to skin prep. This is very moisturizing and it gives you that glow. Yung skin type ko ngayon, it's more of like a combination. Although pag nagme-makeup ako, mas nag-oily siya. Pwede niyong gawin yung ginagawa ko, sinispray ko siya sa kamay kasi ayoko kasi ng masayang yung product. Sobrang ganda kasi nito. Pero may way din. Yung ginagawa ko is, as in, pinamumudmudan ko sarili ko. And using this one is from Medicube. Ito yung nakuha namin from Caris from last year. And ngayon, trendy na siya. So, I'm really, really happy na meron ako. But basically, ano nga ba yung ginagawa nito? Pang ano siya, talagang pang penetration siya. And makita nyo, nakakapag ano siya. Parang na-firm niya yung muscle mo. So, pag nilagay ko siya sa forehead, makita nyo. Oh, lalakasan ko ha. Usually, level 5 ako eh. Ayan o. Kita nyo, tumataas yung kilay ko. Nandito na sa kabila. So, tuwing gabi, like ko itong ginagamit. Pang ano lang. Pang firm. Pang lift. Ganyan. Ay, dumidilim! Kahit na umuulan, huwag niyong kalimutan mag-sunblock. And I love this from Face Republic because lightweight siya. Pag ina-apply niyo siya, hindi siya yung makapal yung feeling, very lightweight, walang white cast, and madali siyang ma-absorb ng balat, which is important, especially pag nag-makeup ka. Ayaw mo naman na nasa layer lang siya and then pwede siyang mawala and then pwedeng sumama yung makeup. So you just really want it to, you know, sort of penetrate or at least mag-set talaga sa skin mo. Alam kong moisturize na ako, pero mag-moisturize pa rin tayo. This is a primer and moisturizer in one. This is from Bobbi Brown. Just scoop a little. Medyo makapal siya. Tsaka ko siya ina-apply over my face. Sobrang refreshing ng amoy nito, as in citrusy. Mafe-feel mo na gumagawa siya ng barrier na parang, magigets nyo sa formula niya. Mafe-feel mo na, mukhang kakapit nga talaga yung makeup dito. Sobrang importante ng base sa look na to kasi yun talaga yung pinagtuunan ko ng pansin. Talagang flawless base. So I'm gonna be using BLK's cushion. So what I do is I just apply it on certain areas muna. Kaya importante na sobrang moisturized yung skin kasi kung matte yung base nyo tapos matte pa yung balat ninyo, wala, hindi siya magtatagal. Application lang muna, hindi muna ako magbe-blend kasi I will go ahead with the concealer as in tuhog na to. This is my favorite highlighting concealer, alam niyo na to. This is from Lucky Beauty. And then diretso with the contour or the bronzer pala. Sorry, hindi to contour. With the bronzer. This is a cream bronzer from Inglot. Super love! At first, hindi ko siya nagustuhan kasi nung dumating siya sa akin, parang matunaw-tunaw siya halos. Kaya ako, parang ayoko ng ganito ka-greasy na bronzer. Pero nung tumagal, nung nag-set na siya, mas tumigas. And gusto ko yung blendability niya. And also, yung subtleness na binibigay niya sa base. Ayan, parang hindi siya like overly... It's just the right shade of bronzer. It's not overly dark. It's not overly pigmented. Parang it gives you that skin-like finish. Magsispray ako ng setting spray. This is from MAC. It's their Fix Plus Stay Over para long-lasting. Dadampen ko lang ng konti yung puff. Alam nyo, na-miss ko talaga din tong makeup tutorials. I myself, hindi na ako like super nagsisit down kasi mas marami pa akong gustong ipakita sa inyo and gusto kong i-share yung buhay ko. Gusto kong gumawa ng content na mababalikan ko din personally. Sana na-enjoy nyo din yon. Hopefully, na-enjoy nyo rin yon. And I do know, syempre namimiss nyo yung makeup tutorials. Namimiss ko din naman. But to be honest, dumidilim na naman. Parang paulan talaga. Ano ba? Ito yung ilaw natin. Nakaka-burn out kasi din.
yung pagtingin sa social media. There are times na talagang pinipigilan ko yung sarili ko na tumingin or, alam mo yun, bawas screen time. Wala, parang minsan mentally draining siya for me na yung mga nakikita ko sa social media, syempre madalas yun yung, especially sa beauty yung talagang maganda lang, laging ayos, laging naka-makeup. Parang minsan nape-pressure ako na laging maging maganda lang. But then I took off that pressure na laging maging maganda, laging maging social media ready. I keep telling myself, it's okay. Okay lang maging pangit. Okay lang na wala kang makeup na isang araw or isang linggo na ayaw mo mag-makeup. Okay lang yan. Kapag nakikita nyo hindi makeup yung content, it's healthier that way kasi. Parang may time to recharge from one thing and then, you know, spend time with other things na gusto ko rin ginagawa. Ito yung kakaiba na ginawa ko from that look. Yung mukha ko kasi nagiinit. So, pag kunyari, sobrang blend, syempre effort. So, umiinit yung mukha ko. So, hindi mabilis mag-set yung foundation ko. So, ginawa ko that time, bigay sa akin na YouTube. May pa-fan. So, pinalalamig ko lang muna yung mukha ko. Tsaka, parang pinatutuyo ko lang ng konti yung foundation ko. Konting-konti lang, huwag masyadong tuyo. Pag okay na, magsaset na tayo ng powder. This is from Get Ready With Me. And then, isaset ko muna yung under eye ko. Ako, lagi kong unang sineset yung under eyes. And then, kung ano lang yung sobrang powder, yun lang yung tinatap ko or pinapat ko over my face. Sa brows, gusto ko yung defined. Yung talagang guhit na guhit. I know it's very 2018, pero wala lang, gusto ko ganun lang siya, babalikan ko siya. Nung iniisip ko yung makeup, kailangan bagay siya both on all white at saka all black. Kasi sobrang magkaiba yung dress code ng events. Ito na nga tayo, sa mata na tayo. Sobrang tagal nito. This is from COLOR&DEFINITION. So yung original look niya, it's more of cool-toned browns. But then yung palette ko is nowhere to be found. I think ito rin talaga pala yung ginamit ko, sorry. Ito may cool tone siya, but more on gray. Ito nga yata pa yung ginamit ko. May isa pa kasi akong COLOR&DEFINITION palette. I think ito nga yun. So, I'm gonna use the cool tone browns. Quickly, ayan o, kita nyo yung dark. Quickly do the crease lang. Gagamit tayo ng smaller brush. Doon naman tayo sa medyo pa dark na brown. Then, focusing lang ulit dito sa, hindi sa crease more on yung lalim, yung hollows, yun pala, yung tawag dun. Hollows of the eyes. Okay, ma-pressure, hindi kailangan super blended yan. It's okay, matatakpan din yan. And, mas gagawa natin siya ng shape mamaya. Gusto lang natin talaga ilapat yung colors. Just go ahead with yung transition color natin kanina. And ilalagay ko siya talaga all over the eyes. Lower part of the eyes. Using the same brush, lightly, burahin nyo lang the back of your hand yung color. Tapos, medyo i-feather natin siya palabas. Yun yung dahilan kung bakit huwag nyo masyadong i-blend kasi mauubusan kayo ng pigment dito sa dulo para pang feather out nyo dito. Hindi pa tayo tapos sa eyeshadow, pero pupunta muna tayo sa eyeliner just because part kasi ng pag-blend at saka pag-diffuse yung liner. Kailangan natin siyang i-marry doon sa powder. These are from Merzies, lahat ng eyeliner na gagamitin ko. So it's long-lasting. Walang pagbabudge, walang pagta-transfer na magaganap. And then isaset ko yung liner habang medyo basa pa siya. And then yung darker, a little bit also on the inner part. Tapos na ba? Ay, hindi pa syempre. More eyeliner, but this time on the lower lash line. As in full. So, itong malinis na angle brush, spray ko lang din ulit. Pasain ko lang. Doon na tayo sa black eyeshadow. Very thinly. And then, iyan na siya. The black eyeshadow. And then, guguhitan lang natin. Like, super winged na. As in, sharp. OMG, all this time, nakalimutan kong iset yung bangs ko. Oh no, importante kasi to. Itong clip-on bangs, mabenta to eh.
May mga nagtatanong kung saan ko daw nabili. Nabili ko siya sa Korea, but then nakahanap ako sa Lazada din. So I'll be linking. As in, exactly the same. Mas mahal ko nabili sa Korea. So I don't really recommend the price if you can really find a cheaper alternative. So, and then itong clip, it's from another roller, and then pinang-clip ko lang siya. So yeah, okay, finally nakaset na yung bangs. Eyes are almost done. We'll add in highlights and lashes later on, but we're going ahead with contouring na the face, basically face makeup na. So for my contour, I will be using Get Ready With Me's contour powder. Itong pag-contour, it makes a huge difference kasi mas makita mo yung definition, mas makita mo talaga yung parang, you know, your features talagang mas na-accentuate. One of my techniques is to not use the same shade sa contour. So madalas yung lighter shade, ginagamit ko dito in the middle, and then a bit darker dito sa ilalim, and dito sa inner corner. I will do a little bit of bronzing using the powder para din maset yung color. And this time, I'm just gonna do this. Itong angled brush, then isang swipe lang na gano'n. Most of the time, yung ginagamit ko sa cheeks ko, more bronzing than contouring. I no longer contour on my cheeks, or very rarely, kung kailangan lang, din ako nagko-contour, but most of the time, it's really bronzing kasi I have very high cheekbones. So, kung yung bone structure nyo, ganun na, ayaw nyo naman sobrang ma-accentuate pa further yung taas ng cheekbones. Ayaw nyo siyang masobrahan, basically, kasi may natural contour ka na because of your bone structure. So, I just really add bronzer just so may depth lang yung base ko, just so, alam nyo, hindi siya flat. I will be using this blush na rin. Yung ginamit ko daw sa look, it was NARS in Ox. This is a matte version. Malapit siya sa kulay ng Ox. Mas parang pop lang yung Ox ng NARS, but this is very close. I just blend it upward so may continuity yung shape. Kumbaga parang sa illusion mo, parang lahat pa ganun. So mas lifted. Ito yung na-discover ko na nagla-last live ako. This is from Tevian. So, ang cute kasi nito dahil flesh lang siya. What I do is, pang-remove siya ng color. Ito, hindi talaga to lip liner, but I'm gonna use this kasi I love the shade. And then, ito na yung pang-overline natin. Overline yung lips ko talaga noon. To the gods, as in. Dito talaga. As always, one of my ultimate favorites, Maybelline in Seductress. Dito na siya in the middle. Habang hinihintay natin matuyo yung sa lips, we'll go ahead with the highlighter. Then dito siya sa inner part. Love it. We will be using Fabulash for lashes. After the lashes, gusto ko magsalita, pero siya, di ba nagsispray? Set lang natin with the setting spray, and then let it set completely. It's time for the hair. Sa buhok naman, actually, naka-clamp lang yung hair ko. Pating lip gloss, lip balm, ito na kasi usually ginagawa kong pang shine. Para madami siya, and at the same time, healthy siya sa lips. Para may konting gloss, kasi super matte nung mga lip product na nagamit natin. Ito na ang ating look. Oh yes! Ang ganda ng rehistro niya sa camera, and definitely in person, mas bold, yet may subtlety. Hindi siya like, you know, overly dramatic. But with the smoky eye, meron talaga siyang impact, and definitely makakuha kayo ng compliments if you try this look. And if you do, feel free to tag me on Instagram para ma-repost ko rin on my Instagram account. Thank you guys so much for watching, and I'll see you on the next one.